Ito nga mga kaperson, ako nga ay may nakita na mangga dito sa ilalim sa aming lagayan ng tubigan. Ang balak ko nga dito ay aking ilipat. Bago yung mga tilapiyang binumuning gagaw. Yun o. Hindi kaya na eh. Bakit? Na mahal-mahal. Ito nga mga kaperson, pinalitan ko nga yung aking itak ay kutsilyo. Ay! Ano matang nga pang lukat nito? Ang ginalukad ko gani. Karang mangga. E ilipat ko ito. Ito na nga siya mga kaperson. Alam, putol ang pinakamin gamot niya. Gamot, ano naman ang gamot? Ito na mga kaperson. Tatanim ko na. Yun o.